So sa kanon na etigang non na siyo, bigay siya pirang na di ko magtiro, iba na mga pitira. Kasi katiri makugat ko na ayamat na orong na siyo. Allah subhanahu wa ta'ala. Ayamak ya, kung kabubaduitan wa, o pamana, maliburado, si kulang-lang wano pong ganapod ang tanong, na siya itanong kong panganangkan. Nag-ito'y da'aba o khilala, kamaw pakatlo sa mga ulama. Na si kumadhab o talog ay so al-imam al-Shafi'i, al-imam Malik, al-imam Ahmad na ayatin kiran ayabu akaparwamibgay az-Zakatol Fit'r na panganangkan di Kapakay so Perak. Ayabu miyakayron na so al-imam Abu Hanifa. Kung mga tabi'in na ayam yakay po Perak, na isang so Umar bin Abdul Aziz, aguso al-Hasan al-Basri, aguso Sufyan al-Thawri, na piyakayran na giyang kutuwa kabgay siya Perak. Arga. Isa kaya sa bapansa, kaya pakang bida-bida iranong sa ilayan. Inuagyang kay Zakatol Fit'r, ibada mu'allala, anta ka ibada tawqifiyya, ta'abudiyya, mahda. Ay manaw to. Inuang kaya Zakatol Fit'r, ibada ini katawan su hikmah kung kinipaliwat nun. Anta ka ibada, adi katawan su hikmah. Yang kutwa mga tao, ayatin giranon na su Zakatol Fit'r na ibada mu'allala, ay maana niya na ibada katawan su illa, hikmah, sabab, na kagi katawan su hikmah at su sabab, na kita su datarian. Kaya barat yan na su khamr. Yang kutwa kaya pakaharam ako khamr, na katawan su illa, sabab, na kaya pakaharamon. Aya kaya pakaharam ako khamr na diyan kutwa iskar, kutwa kapakabergir. Dito yung sabab. Nasisa diyan kutwa oras at kiniturunan ko kaya haram ako khamr na aya khamr siyang kutwa oras at pagkumbala ng mga Arab at kalilid na ainab, grapes, di mga khamriran. Na nasabaw sa kagyesyo, kinisaparan ko kaya pakaharam ako khamr na at katawan su'illa minitaksun sulang-ulang wano pakabur. Kanabubo aya haram nagyang kutwa panginginuman uli nagyang kutwa shay apakaburga pagumbuala na po siya inag pamapian din makapupuon na upo nung ng kutwa illa na kaya haram ako khamr na pwede siya khamr haram. Oy, miyakatutak siya iranso lamwano shay'an dunang kutwa illa. Nagyang kaya Zakatol Fit'r. Kasi sabagi nagyang titindiran kakagi su Rasul sallallahu alaihi wasallam na pitiruin ang kutwa agnuhum anis su'ali fi hadha al-yawm upamana diniusiran pakapamangniya ako siniusiran siyang kananagawi. Sabab pro adab kurniran sa qiyas aula upamana giyang kutwa hukuman na kapakaya may taksyon sa subraw kaya ibaratiyan nagyang kutwa upamana wala takul lahuma of mutakini sa parwata siyang kutwa niyan kapangsi haram hadapan ulok siya nagyuti masos mialoy siyang kutwa aya inuang kutwa kisinta ang kulok haram anta ka di haram na haram andi ni qiyas asisa giyang kutwa of o kakagi yuti na ang kutwa matatabu amarata siyang kutwa kindi daw ra ang kulok na subra siyang kutwa kapungsiwat mata kapungsi. Dataran na nagyang kana Zakatol Fit'r. Yang kutwa igna kakaong kusikutaw siyang kutwa gawi siyang kutwa kailangan niya. Basi bumatatabusi sa giyang kutwa panganangkan anta ka matatabusi ko Perak. Naayap na kailaw no siya bugi na sumatatabusi ang kutwa Perak at kamapian ko kakaong kusin yang kupubri siyang kutwa gawi na mas mala. Sumatatagusi sa giyang kutwa panganangkan kakagigiyang kutwa mga tao siyang kutwa gawi ng barang-barang so kailangan niran so kakan
kailangan ni ransyo seda, kailangan ni ransyo lita, kailangan ni ransyo ay maknanya na penditar ni ransyang kutwa agawi, na giyang kutwa datarutu, na palaya matatagusi siya giyang kutwa Perak, nukutu. Away, na gitu isabar, ay maknanya na siya bagi na piyakairan na giyang kutwa, waka kagi gitu tintiran. Cukman siya bagi na tira di kagi na ibadah mahbah. Yang kaya ano yan kaya panganutan na ibadah ini. Kapakay suyong kapamagalin. Yang kaya mga ibadah, mahbah, gair muallalan, ay hikmah. Isa siya ay sa hikmah. Nagyang kutwa kapong buluyaw Allah ku manusia alinang ang kutwa kaurip niya, kaurip na manusia. Ay berarti nagyang kaya lumur. Ino ay patrakat. Na hikmah. Di tanong katawan siya hikmah. Nayakap siyang bayang tanong sa patrakat. Nagiina kuha. Ta'abudi. Aki penggulalan ng tanong. Simpat tanong siiko Allah. Ino ay pamas yung kaya luhur na siya kipantag siya kaya dataray oras. Ino yung kaya asya. Ino ay makapubida-bida. Nagiina ta'abudi. Kaya di tanong siya penggulalan. Ang tunay hikmah siya. Wallah. Ay siya sa hikmah siya. Nang kutwa kapong baluyan yang manusia. Kaplinangan yang manusia o kabubaluin niya na urip-urip. Kakagiya, aya kakatarutuk ang kutwa kaurip nirka na giyang kutwa tingkap pangustiyon. So Allah kulangan o ipsubiyan. Kenapa ba aya kipong bulalan ka kuy subu ini subu o di na ini sapar na katawing ka ang kutwa sabar. Kau giutu ikasimbo nga ku Allah na ayap simbuan ka nagi akal ka. Kakena ba yang kasimbo na si Allah. Oh, ay ko kaya kasimbo kaping bulalan ko si ina o sabta ko mapipikiro. Ato na hikmah. Uba kung isibda na di na pulaulan. Anta ipiarate ka su akal ka su Allah. Nagiutu isabab aad na mga ibadah mahba an malinang ang kutwa kabubaluitan wa oripno Allah. Di itanari kita nu katurip na Allah sa di tan mapangustiyon si ko Allah si Allah si kulang-ulangon o ayamanan yan na ini saparian. Saan niya kami bida? Suting mga ulama sangkanan akuan. O gai na ayamapia ko kabubaluitan wa o pamana di maniguradu si kulang-ulangon o kung ganda pagkantano na si itano kong panganangkan. Kagi ito'y aba on khilaf kamau pakatruus yung mga ulama na igira amya khilaf yung mga ulama na ayapatot na believe tanu sa ring di tanu mabaluya pansing ba lumyo tanu sa ring kau pamana o si ka kumakadun siyang kutwa khilaf na di kairam bersyak na bitiara penggiraw siya sa bagi dagaki makapitra sukman siya na penggiraw miyakapitra. Naya makna niya na kesana nutwa kabalui awit mabalui tu awidakan. Kain waris siya giutan niya tiru na da bukun makapitra. Na siya ki na niya tiru na miya kapitra. Na kapakay akasya bapa sadir kay turu. Paisa magubasya gawi. Pera gawi na awit kay tu akan. Na usika sumsam kutwa mau pakaton sa mga ulama na makapipya ginawa kakada ko pero siya bagada makapitra. Okay na. So sa ganon na etis ganon na so migay siya Perak na di ko mapitiro ibada mga pitira. Kasukat terima ako gado po na ayamata oron na so Allah subhanahu wa ta'ala. Diyan kaya Zakatol Fit'r na ayakala iyan na isa kagantang. Na ay isa kagantang na 2 kilo agumidio para sigurado. 2 kilo agumidio. Lagi matong na miyada nga kang gantang kapalaya din na kakilo. Na para sigurado na ay siya gagantang na 2 kilo agu media. Yang po ito akang bugay ka sa Zakatol Fit'r. Na kapag yung po ito ay siya gagantang ka agu media nang bagi nagako 2 miskin. Pamana media siya gantang. Na kapag kayo o di na 3 miskin na piyakang bagi-bagi ikaw. Kapag kayo panmangguag yung po ito Petra o telokataw na ini biran siya sa sakatawa miskin adag na buto para takapalak-palay ito o pamana kapakay. Ayaw mo di kapakay idinan siya Zakatol Fit'r nang punta wajib berkasudin kaun kang gistui. Nagyang punta wajib berkasudin kaun kang gistui na di kapakay bangka idini siya Zakatol Fit'r. Nang punta
hawalay, dataro mga baba ka, dataro kuan, mga bubuka, mga pakinaan ka na da karata agyan ko ito zakato. Kapag gigaw sa Zakatol Fit'r, baanday ni miyakalandu, na pamang niya korongan mo syarila, siya pumunta mana. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.